Bago ang kapistahan sa Mayo 3, mga kilalang personalidad sa volleyball at basketball ang bumisita para sa isang training camp sa Minalabak, Camarines Sur. Kaya ang mga kabataan, game na matuto ng mga techniques sa nasabing sports. Lalo na nang mismo ang dating team captain ng FEU, ang kanilang coach na si Queen Tamarao, Rachel Dakis. Kasama si Carly Hernandez at Wendell Miguel, itinuro ang tamang pagpalo ng bola at ang dolphin dive ni Iron Lady, Angelique Jack Junella. Naging dedicated sila, naging passionate sila. Kasi just for 11 pero nakarating ako na national team and now pro wings. Isa lang naman yung main target talaga namin. Una yung matutunan talaga ng mga players, yung mga na-experience din namin and also yung mga alam din namin sa volleyball. Pagkatapos ng volleyball, labis din ang tuwa ng mga Minalabakenyo na makalaro sa exhibition game ang mga legends ng PBA na sina Alvin the Captain Patrimonio, Bong Alvarez, Alan Kaidik, Willie Miller, Jerry David, Jerry Cudinera at Eddie Laure. Dagdag kasiyahan naman ang dala ng mga komedyanteng celebrity na sina Joseph Bitangkol, Jean Padilla at Archie Alimanya. Si Alan Kaidik kasi talagang bitaw niya, nandun pa. Si Gary David, talagang nandun pa rin yung shooting niya. Si Alvin Patrimonio, nung bata pa ko, idol ka talaga siya sa PBA. Ito yung paglaban natin against drugs, childhood pregnancy, depression. So at least, mababawasan yung stress mo. After more than 2 years tayo ng pandemic. Bukod sa mainit na pagtanggap sa kanila, nag-enjoy din sa iba pang lugar sa Kamsur ang mga sikat na manlalaro. Nag-stay kami sa Cocoland. Napakaganda doon. Siguro ngayon, napakalamig na. Lagi naman ako nandito sa Kamsur. Dati, na-addict ako mag-wakeboard. So, lagi ako nakatambay dyan dati. Tapos mahilig ako sa maanghang. So, mahilig ako sa mga Bicol Express, mga laing, mga pinangat. Pero bago matapos ang aktibidad, nag-iwan muna sila ng paalala sa kanilang mga tagahanga. Stay out of drugs. Tapos, puro sports lang kayo. So, pag wala kang ginagawa, do sports. Tapos, pag may school, mag-aral naman. Huwag kayong mag-give up. Stay humble. Make the most out of yung opportunity na binigay sa inyo ng Panginoon. Gamitin nyo ng tama. Ilan bang sports event ang mga inilinyada sa Minalabak? Noong April 30, ginawa ang triathlon at futsal tournament naman noong Mayo 1. Abangan din ang coronation night ng Miss Buswak Tumatarok 2023 sa araw ng kapiyastahan sa Mayo 3. Sa lahat po ng mga Minalabakenyo and our nearby municipalities in the province of Kamsur, take this opportunity. Umuwi pa kayo, piyesta sa atin ngayon. Jan Amador, CSN.